Hey, feeling good, like I should. When in dark, I walk around the neighborhood. Hey guys, it's Ericka and welcome back to my YouTube channel. So, for today's video is mag-unbox ako ng sports camera from SHOPEE. So, eto siya, kadalating lang niya, pero natanggal ko na siya sa parcel. So, ayan na siya. Hindi ko pa siya nabubuksan. Ayan, so, sabi dito is waterproof. So, guys, para siyang GoPro. So, pwede nyo din siyang i-mount sa helmet or sa bike, sa motor. Pwede din daw sa car and also sa helmet. So, eto na, binuksan ko na siya. Ito yung mga kasama sa package. So, syempre yung camera, tsaka yung case. So, nakakabit na yung case. So, meron ditong mga mount. Ayan. So, puro mount lang siya. Iba't ibang mount. So, i-figure out ko pa kung paano ko siya ikakabit kasi hindi ko pa alam. Ayan. Yung mga bakal-bakal. And strap. So, may strap siyang kasama. Open ko lang. Strap ata siya. Strap. So, hindi ko alam kung para saan tong strap na to. Pero may kasama siyang strap. So, guys, Nabili ko lang to sa Shopee for 261 pesos plus shipping. So, 281. So, sale ko lang siyang nabili kasi nabili ko siya. Nakita ko siya sa Shopee 1K. And then, nag-sale. So, ito yung camera niya. Meron din siyang kasamang charger. So, syempre, pag nalobat and manual. so ito yung inclusion niya. Waterproof case, yung camera, clip-on, handbar, pole mount, mount to mount 3 helmet mounts, battery, bandages. So, bandage pala yun, hindi pala siya strap. Tapos, USB cable, saka itong manual. Madami nga akong nakikita na nagtatanong kung paano daw i-open tong GoPro. So, ganito lang siya. Diba meron siyang ganito? So, pupul nyo lang. So guys, wag nyo na lang pansinin yung kuko na natanggalan ng nail polish. Ang pangit. To, pa-right. Yan, pa-right. And then, tulak nyo pataas. Ayan. So, open na siya. So, ilalagay nyo to kapag pang water. So, waterproof case. And then, ito yung actual na camera. So, sobrang liit niya, guys. Ayan. Compare sa kamay ko. So, sabi HD, pero tingnan natin. I-on natin siya. So, sabi sa manual na pindutin ng 3 to 5 seconds tong on button para mag-on yung camera. So, ayan. Yan, on na siya. So, ayan. Hindi siya ganun ka linaw. Pero, pwede na siya, guys, for 200 pesos. Syempre, guys. Sobrang mura na nun kesa GoPro na 20k, 30k. Besh. Pero, syempre, hindi natin alam kung hanggang kailan tatagal yung ganito kasi nga mumurahin lang siya. And hindi tayo nakaka-sure kung mag-work ba talaga to. Hindi ko kasi siya matatry, guys, and malalagay sa inyo kung yung mismong video na ite-take ko kasi wala pa akong SD card. Kailangan pala niya ng SD card. So, dito ilalagay yung SD card. And then, eto, yung charger. And eto, pang lipat niya, pang select sa menu. And sa taas is okay and capture yata. And then, eto yung mismong lens. And eto is on and off, tsaka mode.
So, dito sa ilalim, meron siyang speaker. Ayan. And ito is battery. So, try ko buksan. So, guys, hindi ko siya mabuksan. Pero, ayan. So, paano nyo ba makikita? So, ayun. Hindi ganyan siya labo. Dahil ganyan siya kalinaw. So, medyo zoom siya, no? Kasi malayo na ang kamay ko. Pero, kita nyo naman na hanggang dito yung kita. So, ayan. And then, low bat na siya. Ayan, low bat. And kung magse-select kayo ng menu, pipindutin nyo lang ito. Ay, no pala. So, ang pipindutin nyo for capture pala ito. But then, ayaw niya mag-capture kasi walang SD card. So, kailangan ko pang bumili ng SD card. And eto, dito nga yung pang-select. So, pwede kang mag-picture, mag-video, and mag-record ng voice. So, ayan. So, pindutin lang to ng matagal para lumabas yung menu. Pipindutin to ng matagal para lumabas yung menu. Ayan. So, guys, merong timestamps. So, enough ko na, guys, kasi lobat na siya. Pero, meron siyang timestamps and date stamp. So, nakalagay doon yung date, kung kailan mo kinapture, and yung time. So, Kung i-rate ko siya, guys, siguro I rate this over 10. 8. Kasi guys, diba mura lang. Tapos, okay naman yung quality. Mabilis naman siya. Yun lang, medyo malabo. Pero, for 200 pesos, ano ba inaasahan natin? So, for the price, super 10 over 10. And for the quality, sabihin na natin 7. And overall yung 8. So, ayan. And ang dami pa niyang kasamang pang-mount. And also, this one. Yun lang guys, wala siyang kasamang handle. Yung ganyan. Yung ganyan. So, siguro, bibili mo siya ng iba. So, pag ilala. Oops, no. So, ayun. Nakalak na siya ulit. So, yun guys. so guys, ililink ko sa description box kung saan ko binili yung GoPro or sports camera ng SHOPEE. So, para kung mayroon bang nakagusto sa inyo is madali nyong makita. So, that is it guys for my video. I hope you guys like it, and if you did, please give it a thumbs up and don't forget to share and comment your video suggestions. So, see you on my next vlog. Bye!